linggo. Sige na, exit tayo. Para kung gusto mo sabihin tayo. Oh, yeah. Nakasalan mo ako noong December 26, birthday ko, mga gusto ginawin mo sa akin. Kapal na mong awa! Pero wala akong natandamin nasa kanila. Nung pinakasalan mo ako, nararamdaman mo sa akin, joke lang yun. Akin ka lang, di ba ako yung pinakasalan mo? Umakay mo ka! George, ano ka? Please, bibigyan kita